Ilabas na po yung 25 minutes. Dapat po supposed to be mag-start naman at 7 p.m. Yan po ah. Marami po ba ang Tagalog dito? Marami. Sige, gawin po natin siyang Kapampangan at saka Tagalog. Mix-mix po natin. Umpisa tayo po na yan. Oras po kasi yung yata mo ay stop yan. Yan po ah. So, umpisan tayo po. Lumipas na naman ang isang taon, muli na naman tayong nagkasama-sama para sa isang mahalagang pagtitipon ng Lunduyang Sipul Tagumpay sa kanyang ika-41 anibersaryo. Kaya malugod po namin ipinapakiyag sa lahat ng mga nandito ngayon ang pagpupugay sa ating Panginoon sa kanyang kadakilaan dahil sa patuloy nating pananampalataya
tayo'y kanyang kinakalinga. Isang mapayapa at mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Bilang panimula ng ating palatuntunan, ating pakinggan ang Youth Choir ng Cebu para sa himno ng kapatiran pinamagatang Ibagayway. Okay, dahil po ito ay ating himno sa ating kapatiran, inaanyayahan po ang lahat na tumayo po tayo para magbigay po kayo sa ating Panginoon.
Manatili po tayong nakatayo. At tinatawagan po natin sina Desiree Lea Quezon at Jonel Miranda para sa pagbasa po sa pangalan ni Jesus. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa Kanya ang kapahamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat na ibinigay mo sa Kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay sa Yesu Cristo. Nilulhati kita sa lupa, pagkat ganap ko nagawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako, sa'yo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa'yo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo mula sa iyo. Sapagkat ang mga salita sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y umulalhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan, at ang mga ito ay nasa sanlibutan. At ako'y paririyan sa iyo, amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan niya ang mga ibinigay mo sa akin at sila binantayan ko at isa man sa kanila ay wala na pahamak, kundi ang anak na kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinalita ko ang mga bagay nito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga sanlibutan gaya naman na hindi taga sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na nalisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga sanlibutan, nagaya ko naman na hindi taga sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon din sinusubo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mga kabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may suma sa akin,
upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatian sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na isa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago nagtatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Kaya po natin manatili ang kapayapaan upang lalong higit na mapasali ang presensya ng ating Panginoon sa pangunguna ni Hermano Rod Gomez. Dumutala ko rin kaya katamo ito. At kaya rin kaya katamo ito. Pakiramdaman ang presensya ng may tayong Diyos. Magagod na maalam kaya kaming bilong. Minsan pa po inuunini po yung kaya kaming pasasalamat. Anong makananong inigat po kami. Anong makananong impalwan mo ang wewe ng Diyos. Hindi po yung kaya kaming pasasalamat. Ayon ng bug kaya kami Ginoon makananong yen, makanyan man nikakanlaw at rin balang meron kaya kami. Makanyan pong paintulot, yung kapayapan, pamikakalugot. Amaya pong maugnayan, may akit kaya kami. Ginoon Diyos, patunay mo, na makananong kaya kang pao, makanyan niya pong bibit-bitan, ang magkapilit magtipi, na makananong bangkalita ginoon Diyos, kung makakarin. Pagdating ng panahon kami naman. Ginoon Diyos ng makananong ulit po, ring opisyales, medium, hanggang ring miyembro, anong makananong magobra, ang sentrong kikang petalakat. Ginoo, di na inyo pong, din niya pong tetagan, kabyasnan, pusong manong, pusong maganahat, pusong biyasan, kilala ka rin kikang kabuyan. Pangaldo bukas ginoon Diyos, impamagnayan metong ginoon Diyos sa mako. Ginoo, nakalpong salamat na nung makananong lipat na rin kikamin kamadyan ginoon Diyos, ilugod mo walang kupas. Ginoo, uri po nung makananong kanyan kay mamahin, Ginoo, makanyan yung kaya pong dawin, maayos at banal. Ginoo, tugtugan niyo kaya pong makapanira yung daya, mang malubas yung matuwang pangataw, nunay makanya kayong manatili king kaya ang kagulutan, tutuki magobra ka rin kaya ang kautusan. Ginong Diyos, ready po rin kaya king samot pasasalamat, king love you, Jesus, sa kaya kaming Diyos sa pagkapagligtas. Amen.